Okay, magandang araw. Meron po tayong tanggap isang Samsung J7. Ayan. I-restore po natin na sira yung kanyang charging pin. Napakaliit ng kanyang ayan. Hindi pa po natin nalilinis ng maayos. At inihintay pa po natin yung ating charging port na dumating galing sa Shopee. Ayan. Ito po yung board ng J7, Samsung J7. Ayan, sige po. Ayan, ito po siya. Ang kanyang charging pin ay napakaliit. Ayan, napakaliit po. Ilinisin pa po natin to para maganda yung pagkakalagay ng charging port. Konting linis pa siya. Mga damage. Alright. Okay. Linis ang kanyang board. Camera. May konting corrosion na po. Ayan. Sige po, yun lang po.